Anong gagawin natin sa pagong? Itatapon sa sapa. Hindi itatapon. Lalagay sa sapa. Hindi rin ilalagay sa sapa. Lulutuin. Hindi rin nilutuin. Gagawin. Ha? Kaya nga tinatanong ko kayo kung anong gagawin. Anong gagawin sa pagong? Kakainin ka. Oh, goodbye ka na, Pachucho. Goodbye ka na kay Poy Poy Pagong. Oh. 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 Goodbye ka na. Dali. Pakawalan na natin si Poy Pagong, no? Laki niya, no? Ay, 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 ay. Babay na, babay. Mamamatay na yung guy. Umiiyak siya. Hindi ba? Malalang. Papakawalan na namin siya. At alam mo, Hindi, alok lang na eh. Face shield mo. ay, ay. Bako na mo sa face shield. Hi guys! Sige, magsalita. Natakot po si Mama. Hey! Tama ba? Ayun guys. Tumulong po na yan. Hi guys. Okay lang. Hanggang dito na. Tabong parang Oh, yun siya. ganyan yung mukha. Ting! Tiyo. Ba, yung tapi mo ba? Mag-enter sa akin. Claudia! Kinakain to, di ba? Is that turtle? Oo. O, ginakain yan. Kinakain to. Oh, sexy naman ni Claudia. Hi ka sa Kastig Bakay Vlog. Oh? Dati pang ano ang his Oo. Oo nga eh. Oo, paulan-ulan lang. Nagkakapit sa kayo, no? Ay, Pwede kumata sa kuya. ay, tumahit nga ako eh. Okay, thank you. Papakawalan lang sa sapa. Meron kasing sapa dito sa malapit sa aming bahay. So, papakawalan na namin. Yun! So, ito yung views. Medyo marumi siya pero at least alam ko mabubuhay yata siya. So, papakawalan na natin siya. Ayan. Oh, looking for siya. Hindi. Ba't ang likot? Ayan. Ayan. Ay! Ayun! Yes! Oh, swimming na. Ayun. Oh, Nahuhulog siya. oh yun. Ayun. Oh. Ayun. Ayun! Nahulog na siya. Saan siya? Ayun na. Ayun. Nasaan? Nakita mo? Palakaya tayo. Ayun oh. Ayun, ayun, yun. Tutukan natin. Goodbye, Pagong. Naglalakad na siya. Masaya na siya. Diba? So, dito na magtatapos ang ating vlog for today. So, pinakawalan lang namin yung aming Pagong na napulot last night. Hi! O, sige, bye-bye na. Bye-bye.